Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Jubes, our beloved elder. Let us pray. Upo dakila at mapagpala namin Diyos, sa namin sa langit, namin napakabait, pinakmamahal na Panginoong Hesus, muli sa maghapon, ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang sama-samang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, mahal na Panginoon, sa paglangis mo sa unang yugto na manalagwang isinagawa. Ang mga papuring awit, ang pakikinig ng mga patotoo, ang mga awitin ng mga awit na nilangisan, ipinadama sa amin napakatamis na presensya, pagbibigay ng may katapatan, patuloy sinusunod ng mga anak. Muli, aming pag-aralan ng mga salita. Ngunit kami munang lahat na narito na nikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin, hugasan ng bawat sa amin, banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po ay mga salita, pati niyo po ibang lingkod sa ganakin wala pong magagawa. Buksan ang mapangunawa at kaisipan ng mga anak sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Sa unang dalangin ng aming dearly beloved pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang. We bind the power of darkness, demons of those and because out from us, anoint the word of the Lord. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Be seated please. Makabalik po tayo sa ating upuan, maminamahal. And we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and honorable evangelist pastor, Will Estrada Almeida, and our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, sa patuloy maminamahal na pagpatnubay sa ating gawain. At atin din pong ibinibigay ang taos sa pusong pagbati na may pagmamahal sa kanilang beloved siblings, beloved Almeida family, at sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, beloved brethren, ating beloved visitors. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hitik tayo ng mga bisita sa araw na ito. Palakpakan natin ang ating pinakmamahal na Panginoon. Hallelujah. We welcome our beloved visitors from the US. Hallelujah. Beloved, aking ninang maminamahal na hindi po natin nabanggit kanina, aking beloved ninang Yuli. Praise the Lord. At ang kanilang mga kapatid, Brother June, amen, praise the Lord. At sa beloved brother Jack, amen, praise the Lord. Wala na po dito yung mga pangalan nila. Kaghapon kasama ko sila, maminamahal, pero talagang nosebleed tayo palagi dahil nasanay tayo sa ating dialect dito. At kaya tayo po, minamahal, ay nagbigay ng pasasalamat ng tao sa puso sa ating napakabait, pinakamamahal na Jesus na kapiling natin sila. Beloved Brother Oliver, hallelujah, de veras, Sir Juan, praise the Lord. Welcome po mga kapatid from Spain. Beloved Brother Jericho, hallelujah, Tuason. At sa lahat ng ating mga beloved visitors sa ating kapiling sa live webcast sa YouTube at Facebook. Ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-isang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos na buhay. At maminamahal, napakaiksi ng oras. Umiikot ang orasan. Open your Bible in the book of John, chapter 6, verse 66 up to 69, then balik po sa 63. Kindly, ating pong pag-usapan, we are talking about the words of eternal life. Sino po ang may salita ng buhay na walang hanggan? Praise the Lord. Kindly, Aklat po sa ng Tagalog. 1, sa Kabanata 6, talata 66 hanggang 69, talon sa balik sa 63. Dahil dito'y marami sa kanyang mga alagad ay nagsitalikod at hindi na nagsisama sa kanya. Sinabi nga ni Jesus sa 12, ibig baga ninyong magsialis din naman? Sinagot siya ni Simon Pedro, Panginoon, kanino kami magsisiparoon? Ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan. At kami nagsisisampalataya at nakikilala namin na ikaw ang banal ng Diyos. 63. Ang Espiritu nga ang bumubuhay.
sa laman ay walang anumang pinakikinabang. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay. Amen. Pagpalain po naman ng Panginoon ang mga salita na ating binasa. Praise the Lord. Sinabi rito, mga minamahal, from the time many of the disciples went back and walked no more with him, then said Jesus unto the 12, will ye also go away? Then Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? Thou hast the words of eternal life, and we believe and are sure that thou art the Christ. 63, it is the Spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. Pagpalakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. Maminamahal, we are now in the last days. Perilous times shall come, ang sabi ng Biblia. Kung inyo pong napapansin, itong pinagtatalunan dito, bago natin mabasa itong mga talatang ito, ay may mabibigat na binitawan ang mahal na Panginoon na mga salita na He's talking about Himself, maminamahal. Nang sabi rito, I am the bread of life. Sabi niya, ako ang tinapay ng buhay, ang sabi niya. Maminamahal, ang sabi ng mga disipulo, mabigat na mga salita ito. Nagtatalo-talo sila. Nang sabi nila, maminamahal, para hindi nila matik, paano kakainin? Kakainin mo ang Diyos? We will eat the God that came into flesh. Nagkatawang tao ang ating mahal na Panginoon. Hindi nila naunawaan, maminamahal, ang mga salitang ito. Hallelujah! Dahil, ang sabi nga dito, maminamahal, not unless you will be endued. Ikaw ay mapuspos ng Espiritu ng Diyos. Ikaw ay magkaroon ng Espiritu ng Kristo. Hindi mo maunawaan ang mga salita na ito. Dahil itong mga salitang ito, this is Spirit. Ito, maminamahal, ay may kapangyarihan, hallelujah, na umunawa kapag ikay maniniwala. Pero kapag ikaw ay hindi maniwala, mga minamahal, hindi mo maintindihan ito. Hindi mo maunawaan ito. Kaya ang sabi rito, mga minamahal, nagtanong ang mahal na Panginoon, kayo po ba, kayo ding mga 12 kong mga apostol ay tatalikod, mga titisod? Dahil ngayon, mga minamahal, issue po ngayon ito sa ating iglesia. Paano na lang? Wala na ang ating dearly beloved pastor, ating beloved Mama Dear. Paano na lang, sino ang tatayo? Our dearly beloved minister, Wildy James Almeida Jr. told us last Sunday, ang ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, nagturo na sa atin. Darating talaga ang mga pangungusap na yan, na sa huling mga panahon, maminamahal, pati ang mga apostol, even the apostles, maminamahal, tinanong ng ating mahal na Panginoon, nang sabi niya, kayo din ba ay tatalikod? Pagkatapos nating makita ng ating mga karamdaman ay nagsigaling. Ang mga pilay na kalakad, ang mga bulag na kakakita, ang mga kitungin nilinis. Amen. Ang lahat ng mga karamdaman na ating narinig kanina na pinagaling ng mahal na Panginoon, baliwalain na ba natin ito? Ang sagot ni Apostol Pedro, ang sabi ni Apostol Pedro, mahal na Panginoong Yesus, ikaw lamang ang may salita ng buhay na walang hanggan. Sigurado kami, sigurado tayo ng ating natanggap na salita ng Diyos, dala ng mahal na ebanghelista ng ating dearly beloved Mama Dear, ay totoong makapangyarihan. Hindi ito makarating, maminamahal, dito sa San Carlos, doon sa United States of America, doon, maminamahal, hallelujah, sa London, doon, hallelujah, sa Italy, doon sa Spain, kung hindi totoo ang mga salitang ating narinig. Narito sa atin ang mga salitang ito. Tangan-tangan natin ang mga salitang ito. Amen! May prueba tayo, may ebidensya tayo. Kaya nga sabi ng Hebrew, chapter 2, verse 3 and 4, how can you neglect so great salvation, wrought with signs and wonders and miracles, to prove, maminamahal, na ang ating pinaniniwalaang mga salita ng Diyos ay totoo. Ang ating napapakinggang salita ng Diyos ay totoo, gumagawa sa ating mga buhay.
Hindi yata ito kaya ng demonyo. Hindi yata ito kaya ng tao. Ang baguhin ng tao, maminamahal, hallelujah, hallelujah, para sumunod ang mga drug addict, hallelujah, ang mga pasaway na sa mundong ito, hallelujah, ang wala ng puwang sa mundong ito, pinagpala ng ating malapinon sama-sama. Nakita natin, hallelujah, last Sunday, napuno ang Quirino Grandstand ng mga mananampalataya dahil nandito sa atin, we have the Word of God, the Word of life. Amen. Maraming nagsasabi, sila'y nasa katotohanan, nangangaral ng katotohanan, ni isang himala, walang nakikita. Ni baguhin ang kanilang mga sarili, hindi nila nakikita. Ni maminamahal, hallelujah, mga ubo, sipon, lagnat, mga karamdamang simple. Mayroon akong isang pastor na sa aking pinanggalingan, doon sa Trinitarian. Sinalins ako, maminamahal, painumin ako ng asido. Dahil nga sabi ng Biblia, hallelujah, kapag ikay nasa buong katotohanan, hallelujah, sabi ng Mark chapter 15, 16 and 17, 18, maminamahal, ipangaral ang mabuting balita. Sinalins ako, ang sabi niya, kung totoo nga ang iyong pananampalataya, sige, inumin mo itong asido. Ang bihira, sabi ko, pag sinasadya mo na, hindi ka samahan ng mahal na Panginoon dahil sinasadya mo na eh. Pero ang sabi ko sa kanya, dahil yung kanyang anak, ano ito, pastor itong aking kausap, may lagnat. Ang sabi ko sa amin, yung lagnat, sisiw lang yan. Walang kwenta yung lagnat na yan, yung fever na yan, wala yan. Amin lang ipanalangin yan sa pangalan ni Jesus, gagaling yung karamdamang fever mo o yung lagnat. Sabi niya sa kanyang asawa, darling, painumin mo na nga ng aspili, yung bata, para gagaling na yan. Ang sabi ko, tingnan mo, ako painumin mo nitong painumin mo ako nitong acid para mapatunayan na totoo ang aking pananampalataya. Ikaw, yung anak mo, pinainom mo ng aspili, pinainom mo ng gamot para gagaling. Anong klaseng pastor ka? Sa amin, ang mga lagnat, wala yan. Hallelujah! Nagpupuri lang kami sa mahal na Panginoon. Nagtataas lang kami ng kamay sa aming mahal na Panginoon. Aming ipinanalangin ang kanilang karamdaman. Gagaling sa pangalan ni Jesus. Ang sabi niya, maminamahal. Sabi ko sa kanya, nag-challenge ka na rin sa akin, sabay tayong uminom ng acid. Sabi ko, sabay tayo. Pari-pareho tayong uminom, sinong mamatay sa atin? Ako'y may Diyos na sinampalatayanan. Ako'y may Diyos na totoo. Gagawin ko ito kung talagang gagawin mo. Sabay tayo. Tingnan natin kung sinong mabubuhay. Hindi siya tumugon sa aking challenge, maminamahal. Alam niyo kung bakit? Alam niya, ning sa kanya ay tinutuya niya. Talagang kanya na pong talagang sinusubok ang ating pananampalataya. Sino siya? Hindi naman siya Diyos. Siya lamang ay tao, maminamahal, katulad ko. Ang pananampalataya, mga minamahal na may gawa, hallelujah, katulad ng kanyang challenge, kung aming gagawin yon, sabi ko, sabay tayo, para mapatunayan, ako, hindi kita sinachallenge ng ganyan, pero sinachallenge kita. Huwag mo nang painumin yung anak mo ng aspili, ng tabletas. Ako'y mananalangin, pagalingin ang anak mo sa pangalan ni Jesus. Napahiya ang pastor, maminamahal. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Kindly, pakibasa po ang sinabi kong mga talata, Marcos 16:15 hanggang 18. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Marcos 16:15 hanggang 18. At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanglibutan at inyong ipangaran ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabautismohan ay maliligtas. Datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa magsisisampalataya. Mangagpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Mangagsasalita sila ng mga bagong wika. Sila'y magsisihawak ng mga ahas at kung magsiinom sila ng bagay na makamamatay sa anumang paraan ay hindi makasasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit at sila'y magsisigaling. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Because we have the word of eternal life. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, go ye into all the world and preach the gospel. Maminamahal, we are not called to sit down there. Amen. We are not called just to clap our hands. Amen. We are called by our God to preach the gospel. After receiving
The word of eternal life. Nandito sa atin. Hawak natin. We have this word of eternal life. Only the Jesus Miracle Crusade International Ministry prove na ang salita ng Diyos na nandito sa atin, na gumagawa. Kaya kung anong inutos ng ating Ama sa Langit sa kanyang anak during his earthly ministry, gayon din ang inutos sa atin. Go ye into all the world and preach the gospel. Hallelujah, testify for Christ. Amen. Tayo na po'y humayo, ipangaral ang mabuting balita. Bakit? Bakit itong ating tema na ngayon? Dahil we are now celebrating again another year, hallelujah, of existence dito sa dako ng San Carlos City, Pangasinan. This coming March 16, tayo na naman ay magdaos ng ating 39 years of existence dito. Maminamahal, hindi lang tayo, hallelujah, inutusan. Kaya nga ang sabi rito, ipakilala ninyo dahil kung hindi natin ipikilala si Kristo, maminamahal, itong ating minamahal na mga kababayan, kawawa naman. Pagdating ng araw, gusto ba natin tayo lamang magmana ng langit at buhay na walang hanggan? Sila, hayaan na lamang natin. Amen? Amen? Praise the Lord. Ang sabi ng mga apostol, sure kami, ikaw lamang ang may buhay na walang hanggan na salita. Sure tayo na sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa pangangaral ng ating dearly beloved pastor, beloved mama dear, ng kailang beloved children, ng lahat ng mga mangangaral, tayo lamang ang may hawak ng buhay na walang hanggan na salita ng ating Diyos na buhay. Suluhin ba natin yan? Pababayaan ba natin yan? Nag-utos ang mahal na Panginoon, go ye into all the world. Ibig sabihin, sino po itong ating hayuan? Sino po ba itong Judea, Samaria? Ito yung ating mga kapitbahay. Ito yung inyong mga kababaryo. Ito yung inyong kasyudad. Ito yung ating minamahal ng mga kababayang Pilipino. Kaya nga, yung ating mga kapatid minamahal from the US, amen, hallelujah, ayun, nagtitestify na sila. At talagang pinilit natin makapakinig ng mga testimony English. At tayo nga daw ay kinakailangan matutong mag-English, maminamahal. Pero sa dami natin na to, at talagang sabi ko nga, maminamahal, kausap ko aking beloved sweetheart kung siya nabubuhay. Sweetheart, paghirap ka mag-English, huwag ka nang mag-English. Pag Tagalog ka na, maintindihan ka pa namin. English ka ng English, baksiwa naman ang English mo. Purihin natin, ba yun? Kaya mabuti bang mag-Tagalog ka na lang, maintindihan ka pa. Bakit? The Spirit will teach us. Ang Espiritu, maminamahal, hallelujah, ang sabi rito, they are life. Ang sabi rito. Maliwanag, maminamahal, ang sinabi ng ating binasang talata kanina, sa 63, it is the Spirit that quickeneth, the flesh profited nothing. The words that I speak unto you, they are spirit, and they are life. Kaya ang ibig sabihin, maminamahal, sometimes we are misunderstood. Pero maminamahal, hallelujah, masusundan mo lamang ang mga bersikulo. Masundan lamang natin, maminamahal, ang mga talata. Hallelujah, sapat na maintindihan ng ating minamahal na mga bisita. Kaya yung ating mga kapatiran doon sa Spain, maminamahal, nagulat ako, ating beloved Brother Oliver, nung Sunday, maminamahal, klase-klase ng mga lingwahe. Talagang bilingual itong mga kapatid natin na ito. Alam nila, hallelujah, makipagtalastasan, makipagsalitaan na. Kaya mayroon na tayong mga bunga na mga hindi natin kalahi, pero mga asawa na ng ating kalahi na mga Pilipino. Dahil nangaral sila ng mabuting balita. Hindi sila nagpapabaya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Mula nung ikaw ay makakilala sa mahal na Panginoon sa ministeryong ito, how many souls? Ilan ang mga kaluluwang nadala mo sa banal na paanan ng ating mahal na Panginoon? Sa iyo abang lingkod, maminamahal, sa kahabagan ng ating Diyos na buhay, mula lang kami na tinuruan, aking buong pamilya, aking mga kamag-anakan, amen. Last Sunday lang, kasama namin yung aking mga pinsan, galing maminamahal ng Australia, si Ate Minda. Praise the Lord. Kapiling namin sila. Dati-rati kasama ko doon sa aking pinanggalingang denomination, congregation. Ngayon, kasama na namin. Dahil hindi tayo naglikat na ipamahagi ang mabuting balita. Ito ang ating task.
Ito ang ating layunin kung bakit pa, maminamahal, hindi tayo, hallelujah, karakadaka, ni rapture. Tayo tinuturuan ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, maminamahal. Kung inyong napapansin yung mga salitang binitawan ng mga beloved ministers last Sunday. Yung binitawan ng ating beloved minister Luke sa Leviticus chapter 25 verse 8, maminamahal. Ang sabi niya, 7 times 7, 49 years, hallelujah, na nagtitiis ang ating dearly beloved pastor. Ating beloved Mama Dear na nakakasama natin, ipinangaral ang mabuting balita. Pagdating daw ng 50 years is the Jubilee year. Ito na nga ang Jubilee year. Napakapalad natin, nakasama natin ang totoong propeta, the end time prophet of the whole world, na tayo'y naturuan na we belong to this ministry. Grabe na pagpapala, maminamahal. Grabe na pagpapala. Bakit? Hallelujah! Ngayon daw, ang panahon ng harvest. Ngayon daw, maminamahal, ang bunga ng pagpapagal ng kanyang propeta. Kaya itong word of eternal life, maminamahal, na hawak-hawak natin, tayo ang nakakaalam. Gusto ba natin tayo lamang ang makakaalam nito? Hindi natin ito i-spread. Sinabi ng Biblia sa John chapter 15 verse 2. Makinig kayong mainam, maminamahal. Sinabi rito chapter 2, verse 2, verse 5, verse 8 and 16. Kindly, ating basahin itong mga talatang ito para magsiksik sa ating mga puso. Maminamahal, ang sabi rito, kindly. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Juan, ang kabanata po ay 15, at ang talata po ay 2, talon sa 5, talon sa 8, talon sa 16. Ito pong sinasabi, ang bawat sanga na sa akin ay hindi nagbubunga, ay inaalis niya. At ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. Sa 5, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Sa 8, sa ganito'y lumuluwalhati ang aking Ama, na kayo'y magsipagbunga ng marami, at gayon kayo'y magiging aking mga alagad. Sa 16, ako'y hindi ninyo hinirang, ngunit kayo'y hinirang ko, at aking kayong inihalal upang kayo'y magsiyaon at magsipagbunga, at upang manatili ang inyong bunga, upang ang numang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan, ay maibibigay niya sa inyo. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi rito, every branch in me that beareth not fruit, He take it away. And every branch that beareth fruit, He purgeth it, that it may bring more fruits. Amen. I am the vine, ye are the branches. He that abide in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me ye can do nothing. Here is my Father glorified, that ye bear much fruit, so shall be my disciples. Ye are not chosen me, ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth, hallelujah, and that your fruit should remain, and whatsoever ye shall ask in the Father in my name, He may give it to you. Ang ibig sabihin dito, sa mga minamahal nating mga kapatiran, huwag tayong manatili na sa kaliwa mo, sa kanan mo, siya pa rin ang kakasama mo tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Sa likod mo, sa harapan mo sila pa rin. Dapat mag-isip ka ng sabi ng Biblia, ikaw ay anak ng Diyos, hawak-hawak mo ang salita ng Diyos ng may eternal life, may masaganang buhay, may buhay na walang hanggan, ipamahagi mo yan. Na pagdating ng araw, pagdating ng sunod na service, may akay-akay ka ng kaluluwa. May bunga ka na. Dahil ang sabi ng Biblia, ang mga kaluluwang hindi nagbubunga, kanya itong pinuputol. Amen? Yung mga kaluluwa na nagbubunga, kanya pa itong lalong nire-refresh. Lalo pa niya itong dinidiligan. Lalo pa niya itong talagang pinapalago. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen.
huwag tayong tumingin ngayon sa mga katitisurang bagay. Ngayon, ang panahon, maminamahal, we are in Jubilee year. Amen. Amen. Hindi na tayo pwedeng magtitinginan ng mga baho ng may baho. Amoy ng may amoy. Amen. Mga pagkakamali ng mga pagkakamali. Kasi natunto ng ating mga isipan sa mga bagay na yan. Anong pagkakaiba sa atin nung maglalakbay ang mga Israelita mula sa Ehipto, papuntang Kanaan? Nang kanilang tinitingnan ang mga kamalian ng kanilang kapwa. Tapos na yan. Tama na yan. Harapin na natin ang task na ipinagkaloob sa atin ng ating mahal na Panginoon. Amen! Hallelujah! You have the word of eternal life. Ikaw ang may tangan, may hawak ka ng salita ng buhay. Ipamahagi mo na yan. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, I will bless you if you do this. Pagpapalain kita, anak, kung ikaw ay gagawa. Ang sabi nga ng Biblia, kapag nakapagdala ka, one souls, hallelujah, sa ating mahal na Panginoon, it will cover multitude of sins. Grabe! Grabe ang mga provision kapag ikay nakadala ng mga kaluluwa. Hindi mo na nakakasama yung mga bunga mo. Abay, mag-effort ka. Mag-effort tayo. Amen? Atin silang pasyalan, puntahan natin sila sa kanilang mga tahanan. Alam ninyo ang mga tahanan nila. Yung iba nga, kapitbahay lang ninyo. Amen? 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 Dating mga choir member, dating mga tumatayo sa pulpito, tayo, dating maminamahal na talagang mainit, nagpapatotoo. Puntahan na ninyo. Ngayon na ang panahon na marirepress ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. After na may pangaral mo ang mabuting balita, magpatotoo ka, magtitisipay ka sa kabutihan ng ating mahal na Panginoon, nakapagbunga ka ng mga kaluluwa, i-maintain mo na ang buhay spiritual mo. Huwag ka nang magpabaya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Remember, ang mundong ito nagiging makislap pa sa kasalukuyan dahil nandito pa ang ilaw at ang asin. Walang iba kundi ang mga Kristiyanong may hawak na word of eternal life. Habang tangan-tangan pa natin, nandito pa tayo, we have the opportunity to preach the gospel, to testify for Christ. Amen? Amen? Kinakailangan, maminamahal, hallelujah, makapagbunga ka. Hallelujah, habang namimigay ka ng leaflets, habang ikaw ay sumasama sa sounding, habang ikaw, maminamahal, hallelujah, ay eager na magpagamit muli, iyong babalikan ang mga bunga mo, dalhin mo sila, ipabalik mo sila dito sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Dahil task mo yan, task natin. Ikaw ang ilaw, ikaw ang asin. Tayo ang ilaw, tayo ang asin. Habang may ilaw pa, habang may asin pa ang sanlibutan ito, mahalaga pa sa paningin ng Diyos. Pag ito po ay mawawala na ng lasa at mawawala na ng talagang mananagana na ang darkness, ang kadiliman, kawawa ang ating minamahal na mga kababayan. Kawawa ang ating mga mahal sa buhay. Kawawa ang ating mga kaibigan na sila man din ay nangailangan ng kaligtasan. Sabi ng Matthew chapter 5 verse 13 and 14, kindly, praise the Lord. We are the salt of this world. We are the light of this world. Use this salt, use this light, hallelujah, to gain more souls for Christ. Win souls for Christ. Amen. Praise the Lord. Kindly. Praise God. Dito po sa Mateo Kapitulo 5, versikulo po ay 13 hanggang 14, ganito po ang pagkasabi, kayo ang asin ng lupa, ngunit kung asin ay tumabang, ay ano ang ipagpapaalat? Wala nang ano pa mang kabuluhan, kundi upang itapon sa labas at yurakan ng mga tao. Sa 14, kayo ang ilaw ng sanglibutan, ang isang bayan na natatayo sa ibabaw ng isang bundok ay hindi maitatago. Praise the Lord. Purihin ang ating malapit. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Ye are the salt of this earth. Hallelujah. But if the salt have not lost his savor, wherewith shall be it be salted? It is therefore good for nothing, but to be cast out, to be trodden under foot of men. Amen.
Ye are the light of the world. A city that is set on all hill cannot be hid. Ang mga Kristiyano na may word of the living God, mayroong word of eternal life, hallelujah, magniningning, mga minamahal, katulad ng asin, may lasa. Hallelujah, pag nakita ng ating minamahal na mga kababayan, hallelujah, kanya atin silang nabahagi na ng mga salita ng ating mahal na Panginoon, nadala mo dito sa gawain ng mahal na Panginoon. Habang umaawit ang choir, habang tayo nagtitestify, maunawaan nila, maintindihan nila, totoo nga yung ating nararamdaman. Totoo nga yung atin pong nakikita dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na buhay ang Diyos ng ating pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Napakahitik na ng aanihin, kakaunti ang nag-aani. Amen. Amen. Ano pang ginagawa ng mga Kristiyano? Pinagpala yung ating mga kapatiran sa abroad. Hindi sila nagpapabaya. Ang sabi ng ating minamahal na kapatid, testify kanina, nag-post lang siya. Marami pala dong mga Kristiyano. Nag-start sila, imagine, nag-start pa lang ng gawain, 20 kaagad sila. Purihin ng ating mahal na Panginoon. Nagkwento yung aking ninang maminamahal. Nung dumating sila doon, ang tagal na nila sa stage. Hindi nila maintindihan ang mga gawain doon. Napakamalumigmig. Hindi nila maunawaan anong klaseng pananambangan. 2 hours? 2 hours is not enough. In praising the Lord, 2 hours, that's only our joyful and solemn singing, congregational singing. Amen? Hindi ka talaga masatisfied. Sabi ng aking ninang, Beloved Ordained Preacher Ben, let's go in our house. We will preach there. Nag-umpisa sila, pamilya nilang. Umpisa sila nagpuri, Nag-umpisa na sila. Sino magsong leader? Yung ating mga kapatid ka rin nag-testify. Hallelujah. Sister Maylin, siyang magsong leader. Siya rin na magigitara. Si Brother Ben, sabi na, paano to? Tayo-tayo lang. Sabi lang nilang, sige, umpisahan lang natin. Mag-umpisa lang tayo. Ang Diyos na ang gagawa ng himala. Kung hindi inumpisahan, kung hindi kumilos, walang madatnan ang ating dearly beloved pastor. Walang maumpisahang gawain. Ngayon, kanilang mga beloved siblings na po, kanilang mga apo na po, ang nag-aasikaso ng mga gawain. Mga apo na lang nila, maminamahal, pinagkatiwalaan na ng ating mahal na Panginoon. Ikaw, nangapo ka na, may apo ka na sa tuhod, may apo ka na sa lampakan, ni isang kaluluwa, wala pang nailapit, ni apo mo, hindi mo nailapit sa banal na paanan ng ating mahal na Panginoon. Wake up. Gumising tayo. Amen. Gumising na tayo at harapin na natin ang katotohanan. Hallelujah. We are only strangers in this world. Tayo lamang ay mga manlalakbay. Amen. Hindi tayo taga rito, taga langit tayo. Amen. Kinakailangan kumilos na ang mga Kristiyano na punong-puno ng Espiritu ng Diyos, punong-puno ng buhay na walang hanggan, punong-puno ng pag-asa na ipangaral na natin ang mga salitang ito sa ating minamahal na mga kababayan. Kailangan nila ng kaligtasan, kailangan nila ng langit at buhay na walang hanggan. Huwag tayong magmaramot sa kanila. Huwag tayong maging maramot sa kanila. Panahon na, maminamahal. Dahil panahon na, i-maintain mo ang sarili mo. Huwag ka nang malaglag. May maganda palang dapat maintindihan ng mga Kristiyano. Kala ko nung araw, yung alien, kala ko nung araw yan ay, yan lang, talagang ghost. Extraterrestrial ghost. Doon sa Amerika, maminamahal, kinukwento ng mga naroon, naikwento sa amin. Para maintindihan yung alien na kanilang tinutukoy, yan yung demonyong espiritu ni Satanas, na ngayon, andan lang daw sa ating tabi, kumakalabit, hallelujah, para gawin kang chismusa, para ikaw ay mawala sa tunay na paglilingkod sa mahal na Panginoon. Samantalang ang gusto ng ating mahal na Panginoon, mayroon kang word of God, mayroon kang word of life, na hawak-hawak ipamahagi mo, alipinin ka. Dahil sabi nga ng mahal na pastor, ang nipis lang ng pagitan ng katotohanan at sa hindi katotohanan, kasing nipis lang ng papel.
Kaya pala maminamahal, habang ikay nakikinig diyan, minsan ang napapakinggan mo iba. Ang binabanggit diyan ay pananampalataya, ang maririnig mo na mag-suicide ka na. Kaya mo maminamahal. Ganun kanipis ang gawa ng demonyo. Gawa ng mga alien na ito. Maminamahal, mga alipuris ni Satanas. Nandiyan lang sa ating tabi para tayo kalabitin. Kaya maging seryoso kayo. Pag nandito tayo sa gawain ng mahal na Panginoon, situate lang yung mind mo, yung heart mo, yung buong kaluluwa mo, nakasintro palagi sa ating mahal na Panginoon. Walang istorbo. Huwag kang magpa-istorbo. Kinakailangan gawin mo na talagang malugod mo, mapanugdan mo ang ating mahal na Panginoon. Dahil kapag nalugod sa iyo ang ating Diyos, tulad kanina, pag-awit mo, nadarama mo ang presensya ng ating mahal na Panginoon. Napakasarap! Damhin ang presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen! Kaya kailangan, sabi ng ating dearly beloved pastor, sabi ng Apostle Paul, work out your own salvation with fear and trembling. Ipagtrabaho natin ang ating makaligtasan na may takot at panginginig. Dahil kung hindi mo ipagtrabaho yan, agawin yan ng mga alien. Agawin yan ni Satanas. Amen? Hallelujah. Satan will rob your faith. Hallelujah. Agawin. Nakawin. Amen? Remember, Satan comes to kill, to steal, and to destroy. Yun ang kanyang layunin sa mundong ating ginagalawan. Salamat sa Diyos. Binigyan tayo ng pangunawa. Binigyan tayo ng kaalaman. Hallelujah! The truth shall set us free. Itong katotohanan ng ating nalaman, itong magpalaya sa atin. Yakapin mo, sundan mo ang mga mabuting bagay na ito. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil kung ipagtrabaho natin, if we work out our own salvation with fear and trembling, pinakamagandang salita na nabitawan ng ating beloved Minister Weldy James Almeida Jr. last 25 o last Sunday. Sinong nakaalala? Napakagandang salita, paminamala sa Revelation chapter 5 verse 8. Kung ipagtrabaho mo raw ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig, maminamahal, yan ang inyong mababasa. Yan ang inyong makukuha, maririnig. Kindly, basa sa Tagalog. Praise the Lord. Last verse. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 5, ang talata po ay 8. Ganito po nasasabi, at pagkakuha niya ng aklat, ang 4 na nilalang na buhay at ang 24 na matatanda ay nagpatira pa sa harapan ng kordero na ang bawat isa'y may alpa at ang mangkok na ginto na puno ng kamangyan na siyang mga panalangin ng mga banal. Purihin ang ating mahal na Panginoon. If you work out your own salvation with fear and trembling, your prayer is just like, sinabi rito maminamahal, an odor, full of odor maminamahal. Hallelujah! Mga kamangyan, yung beautiful savor. Hallelujah! Beautiful odor, maminamahal, sa pakinig ng ating mahal na Panginoon. Pero ang sabi ng Biblia, kung ikaw ay makalimot sa paglilingkod sa Diyos, hindi ka nagpapakainit, ang mga panalangin mo ay hindi maririnig ng ating mahal na Panginoon. Dito po, ang sabi ng banal na kasulatan, ang 24 elders, hallelujah, nandun araw at gabi, hallelujah, sa langit, iniipon yung iyong panalangin dahil yan daw po ang napakasarap na pabango, hallelujah, ng ating mahal na Panginoon na kanyang naririnig, kanyang naaamoy. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Grabe ang prayer mo, ang prayer natin. Hindi basta-basta na mga prayer pala yan. Kaya maminamahal, pinababayaan natin yung ating mga prayer dito sa mundong ating ginagalawan. Iniipon pala yan doon. Naririnig pala yan ng ating banal Panginoon. Grabe, pinakamasarap na samyo. Pinakamabangong samyo. Anong pinakamabango na pabango na hawak mo, na alam mo, mas mabango pa yan. Dahil Diyos mismo ang iyong pinababanguhan ng iyong mga panalangin. Pinakikinggan yan ng ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, we have everything to gain and nothing to lose. Serve the Lord with fear and trembling. Maglingkod tayo sa ating mahal na Panginoon na may takot at panginginig. Pagpapalain tayo ng ating Diyos na buhay. Habang awitan natin ang ating mahal na Panginoon, praise the Lord, let us worship the Lord. Hallelujah.
You are forever in my life. You said me through the seasons. Cover me with your hands and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go through it all. You are forever in my life. You save me through the seasons. Cover me with your hands and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go through it all. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. I'll sing it to Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go through it all. Mga minamahal, aming naman iniibig ng mga kapatid. Hallelujah. Napakasarap isipin na tayo po ang magiging daluyan ng pagpapalang espiritual sa ilang tao, sa mga nangailangan ng kaligtasan. Huwag tayong makontento, hallelujah, na tayo lamang magkikita-kita tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo sa lugar na ito. Magkaroon tayo ng pasanin para sa iba. Kailangan nila ng kaligtasan, kailangan nila ng tagapagligtas. Mahabag tayo sa ating mga mahal sa buhay. Mahabag tayo sa ating mga kapitbahay, sa ating mga kaibigan, kaeskwela, katrabaho, kanegosyo, kahanap buhay. Kailangan sila ng kaligtasan, mga minamahal. Huwag tayo magpapabaya. We have our task to preach the gospel. Hallelujah, our task, hallelujah. Hallelujah, to testify for Christ. Hallelujah, bring souls. Hallelujah. In this ministry,
He urged us. He talked to us. Tayo mga minamahal ay pinangungusapan ng ating mahal na Panginoon. Magiging pagpapala na ating minamahal na mga kapatid. After this, how many years again they will be coming back? The experience, hallelujah, the moving of the Holy Spirit in our ministry, in our service here in San Carlos. Beloved, inibig nila ito. Tuwang-tuwa sila. Makipag-fellowship. Baon-baon nila ito. Kanila itong nasasaksihan na hindi nagpapabaya ang mahal na Panginoon sa atin dito sa Pilipinas. Pinagpala tayong lubos. Doon, maminamahal, ang hirap, sabi nga nila, ang hirap magdala ng kaluluwa roon. Pero mabuti na lamang, pinagpala. Kinahabagan ng ating Diyos. Nandito tayo sa malayang bansa na naintindihan tayo at maintindihan tayo sa ating mga salita. Doon, maminamahal, talagang sabi nga nila, puro sakripisyo. Pero still, gusto nilang magamit. They want to be used in this vineyard. Hallelujah, kahit malayo sila. Gusto nilang magamit doon. Kaya pagpalainawa ng mga kapatid, hallelujah, na ito ng ating mahal na Panginoon, magamit sila para sa kaligtasan pa ng iba. Kaya napakapalad natin dito sa Pilipinas. Kung gusto ninyo maminamahal, na kayo mapakinabangan ng ating mahal na Panginoon, makipag-usap kayo sa ating napakabait na mahal na Panginoon. Ang sabi ng ating dearly beloved pastor, ang Pilipinas daw, the Philippines will be a training ground for the workers of the Jesus Miracle Crusade International Ministry. Training ground. Hindi ko ito makalimutan. Sabi ng ating dearly beloved pastor, we will have a crusade throughout the world. Pero ang training ground, the training ground is the Philippines. Kaya tayo dito ay malaya. Habang tayo nagsasagawa ng ating mga tungkulin. Pinagpala tayong lubos. Amen. Kaya ngayon, sabi ng mga beloved children nating beloved pastor, start now to speak English. Sabi nila, tayo talaga minamahal talagang mga patriotic Pilipino. Iniibig talaga natin yung ating mga dialect. Talaga na dito, hirap tayong talagang pilipit ang English. Pero may English. Naintindihan tayo. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ating minamahal, iniibig ng mga webcast viewers sa YouTube at Facebook. Dahil may translation na po lahat. Kahit itong pagtatagalog natin, talagang andyan na translate na sa English. Anong lingwahe ang kanilang mga kinalalagyan. Kaya naintindihan na tayo. There are 4 requirements of the gospel. First, faith. Second is repentance. Third is baptism in the name of Jesus. Then fourth is baptism of the Holy Spirit. If your congregation have not these 4 requirements of the gospel, come here in this ministry. This is a Miracle Crusade International Ministry. This is the truth. Hallelujah. We have preached the real truth. Hallelujah. Ang totoong katotohanan nandito sa iglesyang ito. Because the Bible says, hallelujah, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things that not seen. But if you believe, ang mga bulag nakakita, ang mga pilay nakakalakad, ang mga kitungin nilinis, that is faith. Kung if you believe. Kaya nga, maminamangal, grabe klase-klaseng patotoo doon sa Luneta, sa ating mga programa sa radyo, telebisyon, puro patotoo. Hindi yan patotoo ng tao, patotoo yan ng ating mahal na Panginoon. Kaya kapag atin yang ipatotoo, hallelujah, dito hindi ka nahihiya magpatotoo, naririnig ka. Sabi ng ating mga beloved visitors, before we are only saying in the YouTube and Facebook, in the television program, in radio program, we only hear you. But now, kasama na ninyo kami. We are here in your place. Ang sabi nila, pinagpala kaming lubos. Purihin ang ating Diyos na buhay. Kaya yung ating mga beloved visitors, ating mga kasama ngayon sa YouTube at Facebook, hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Sinabi ng John 1:12, but as many as received the Lord Jesus Christ as His personal Savior, to them He gave
Hallelujah. Binibigyan ka ng karapatan. Hallelujah. Na magiging tunay na anak ng Diyos. John 1:12, hindi lahat ng tayo anak ng Diyos. Yung lamang kumikilala kay Kristo, sila lamang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Kung hindi mo tanggapin si Kristo, wala kang Kristo sa puso, amen, kahit sabihin mo, andito na si Kristo sa puso ko, pero hindi nagkita sa buong pagkatao mo, ang tagal mo nang nagiging Kristiyano daw, pero walang nagkitang himala, walang nagkitang katotohanan, come to the Jesus Miracle Crusade. We will teach you. We will show you. Hallelujah. The real Christ in our life. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya, kinakailangan, you must have to believe. Amen. Repentance. Acts 2:38, repent and be baptized in the name of Jesus Christ. You will be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. And ye shall see the gift of the Holy Ghost. Inyong makita ang talagang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Kaya kailangan mong matanggap. You must have to receive, accept the Lord as your personal Savior. God, King over your life. Taas ang inyong kanang kamay. Let us raise our hands. Follow me in prayers. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan. Ako'y makasalanan. Di ko alam ang katotohanan. Ikaw pala ang may buhay na walang hanggan na salita. Ako'y naniniwala. Narito ako, isang makasalanan. Nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa, mga pagkakamali at pagkakasala. Tinatanggap kita sa hapong ito, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Ganyan pong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, aking iniing lahat. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, kahabagan mo sila. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan kung silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa unang dalangin namin, dearly beloved Pastor Evangelist Will Distrad Almeda, aming hiniyang lahat na ito sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amin na mahal, you have now the power. We have now the power. Sinabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Ipapaabot niyo ang inyong pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Inyong mga prayer, ipaabot sa ating mahal na Panginoon. God will answer our prayers. Amen. Kung kayo po'y gustong gumaling sa inyong mga karamdaman, anumang klaseng karamdaman, any incurable sicknesses and diseases, just use the name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Cast out all the sicknesses and diseases. There's power. Hallelujah. We have the power. Kanina, maminamal, nung kumilos ang mahal na Panginoon sa ating kalagitnaan, may kapangyarihan tayo. Ipatong ang kanang kamay, put your right hand in your hip, and the left hand, your diseases. Amen. In the name of Jesus, to the first prayer of beloved Pastor Evangelist Will Distrad Almeda, mahal na Panginoon Jesus, kahabagan mo po yung mga anak na narito. Anumang mga pangailangan nila, problema, suliranin, karamdaman. We bind, hallelujah, the incurable sicknesses, cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, ubusipon lagnat, hallelujah, incurable sicknesses, diseases, demons of doubt, unbelief, ubusipon lagnat, COVID-19, hallelujah, hallelujah, pagkabulag, pagkapilay, hallelujah, hallelujah, sangla, sa pangalan ni Jesus, di mo na kahirapan, hallelujah, kasaut, complete healing and deliverance I pray right now. Be healed in the name of Jesus. Complete healing and deliverance I pray right now in Jesus' name. I'm healed right now. We're healed right now. Hallelujah, in Jesus' name. Yung pagkabulag, cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Raise your hands, maminamahal. Hallelujah, just praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Remember, Revelation chapter 19 verse 1 and 2, maminamahal. Ang hallelujah, hallelujah, praise the Lord is power. Amen. Glory. Hallelujah. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At jump 3 times, shout hallelujah, praise the Lord, as an act of thanksgiving. Amen. Praise and majesty. Jump and shout hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. See, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Worthy to be praised forever and ever. Hallelujah.